tapos na yung birthday party, tatanggalin na naman natin yung mga nakasabit dyan, yung mga banner. Tatanggalin natin yan kasi papalitan natin ng iba na naman yung team ngayon. Yung tinatawag na gamer. Basta, ito, thank you so much sa panonood at don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Greg Balloons, and God bless. Bye.